ko, sakit ng ulo ko kasi ilang ito siguro na hihinaan ko daw, mahina naman yung ano. So eto may napay. Ako na. Wait, Chi. Wait. Hi guys. Hello guys. So, ayan, sabog na sabog yung aking fest dahil ano lang, kakarating. May pinuntahan kasi kami sa labas. Tapos yun, hindi ako nag-vlog kasi init. Sobrang init guys. Tapos naka-eyeglass ako ngayon. Kasi sakit ng mata ko, sakit ng ulo ko. Kasi ilang weeks pag hindi sinusuot, pag nag-edit, pag ano. Kasi nga diba gabi ako nag-edit. Sakit ng mata ko. Kaya yan, balik na naman ako sa tinatamad kasi akong mag-ano sa eyeglass. Minsan nakakalimutan ko saan ko ito nalalagay. Pero yun, today is, kailangan ko mag-meal plan, tapos linisin yung refrigerator. Kung makakaya ko ngayon, mag-grocery ako ngayon. Today Saturday. At saka, kasi gusto ko bukas, diretso na kami kina mama. Talagang doon na kasi gusto ko talaga makapaglaro si Hagrid doon every Sunday. Kasi marami siyang kakalaro kasi doon. Tapos yun, mas nakakapag-usap kami ni mama. Yun. So, ayokong umalis pag ayoko na lang mag-grocery pag Sunday. Pero ito-try ko ngayon kung makakaya kong gawin lahat yung aking gagawin. So, ayun. Tapos uploaded na pala yung ating videos. Wala mo nang, hindi mo na ako nag-day in the life na videos, guys. Kasi, ayoko nang umay kayo sa puro lala everyday. Dahil yung mga vlogs na day in the life. So, yun. Pero ngayon, mag-vlog ako ng, day in the life. So, ma-upload to maybe next ngayon. Sa Monday, siguro sa Monday. Pero ayun. Pa-uploaded na yung ano bang in-upload ko? Yung about sa ipon challenge, yun. Yung aking doon, aking pananaw. Yung ko. Hello guys. So, tapos ko lang maligo. Tapos, hindi ako natuloy sa pag-grocery kasi antok ako kanina. Nakatulog talaga ako kasi talagang tutulog ko kasi nagising kasi ako kanina mga 4 a.m. Ewan ko, ganun talaga ako nagigising mga alas 4. So ayun, bukas na lang kami mag-grocery dahil hindi ko na makakayang kasi mag-meal plan pa ako. Maglilinis pa ako ng refrigerator. So, hindi na kakayanin ng power bash. Tapos yun, ano pa ba? Wala naman akong gagawin ngayon. Kasi kanina nanood ako ng CCF. Yun, tapos na akong manood. Ano pa ba yung gagawin ko? Okay, after mag-meal plan, ano ba yung gagawin ko? Kasi nandun sa mga to-do list ko, hindi ko pa na-check. Diba pala ako ng puti ni Papa. Yun yung mga nakakalimutan ko talaga. Yung paglaban ng yung uniform niya na puti. So, ayun. So, red ako ngayon, parang katatapos ng mag-Valentine's Day, naka-red na ako. And, yun. Yan lang yung gagawin ko. Tapos, ano pa ba? Wala. So, ayun. So, magkakapi lang muna ako, guys, dahil anong oras na. Malagay ko lang ito ng tubig. Yung isa na nanood na naman ng, movie. Hi guys. Hi guys. Niya nakasali siya sa kasi wala na siyang kalaro umalis na yung pinsan niya kasi kahapon nandito yun until kanina umalis na, umuwi na. Bukas doon naman na maglalaro yan nila kina mama. Tapos nagluto ako ng kasi wala nang snacks guys. So ayan may saging. Nilagang saging. So, yung iba hilaw pa. Gusto ko kasi na-miss ko na yung na saging, yung anong tawag din, yung hinog. Meron sana dyan, kaso naubusan kasi sila.
Bibili sila ako kanina pang snacks lang. Kasi yan hindi pa masyadong hinog eh. Si Hagrid pa naman, ayun yung medyo matigas pa. So ano yung saging guys. Medyo hindi pa nga siya ganun kahinog eh. Ano pa siya. Pero ang sobrang laki niya. Dala to ni bigay to ni mother-in-law ko. So 4 lang yung medyo So ayan. Para makakain din si Hagrid. Di ko, saan yung toys, B? Ayan. Ayan. Kasi si Papa mamaya, pa siya uuwi? Tagal pa siya uuwi. Size. Ayan. Harmony! Ito yung kay Hagrid. Iwaan ko lang siya para namamahalan ako doon sa biscuits. Tapos, ang bilis na niyang maubos. So, ayan. Ito yung sa kanya. So, yan naman yung pinapanood niya. Tapos, ito. Chucky. Gusto niya daw mag-chucky. Nawala ng alam mo, strawan eh. Yan ang straw. Baso na lang. Baso ka. Ito na yung fave ni Papa ngayon yung barako. Masarapan siya kasi yung coffee ko parang habang tumatagal medyo tumatamis siya lalo. Alam mo yun. Parang daming asukal. Tapos yun yung baksidor na sensyahan nyo na. So ayan, nagkakapi na ako. Tapos saging. Yun lang. Gusto ko mag-chika sa inyo guys kasi ingay kasi ng background na baka makapirit ako sa mga music. Kasi yung throws kasi parating kumakanta. Diba? Si Hagrid na sa labas naglalaro sa labas. Tapos yun mag-meal plan ako. Start na ako mag-meal plan. Pero manunod muna ako ng favorite ko yung ang tawag dyan, tadhana. So manunod muna ako guys dahil nagsimula na. Adik lang. Hindi kinakalimutan ko Saturday pala kasi ngayon. Kukunin ko lang muna dito yung aking mga guys. Kasi mag-meal plan ako. So ayan. So, ito na lang yung natira na ulam. Actually, madaming natira na ulam. Kasi, hindi ko alam bakit ang daming natira. Bakit nga ba ang daming natira? So, ito hindi naman namin nagagamit to kasi actually, hindi kami mahilig mag-ice. Yung ice, aray ko po, hindi ko makuha. Hindi kasi kami mahilig mag-ice. Kasi ang lamig na ng tubig. Sobrang lamig ng tubig. Sabi nga ni Papa, hinaan ko daw. Mahina naman yung So, eto may patatas with beef. Parin din namin na yung para sa munggo, bihon. So, ililista ko lang muna to. So, eto. So, madami pa. Madami pang natira pala, no? So, ito siya. Kaya siguro madami kasi yung Valentine's Day. Hindi kami dito, nag-lunch. Tapos may time na binibigyan kami ni Mama ng pag nandito kasi si si Mama, nagluto siya ng medyo madami. Binibigyan niya kami. Parang twice ata. Sa umagahan. So, ayan. So, ilista ko lang to. Pero to guys, beef to lahat. So, ito para sa bihon, beef, may munggo, patatas, ayan. So, ito na siya guys, no? Nilista ko na. Tapos, yan. Diretso ko na beef with patatas kasi yan lang din naman yung diretso kasi nakapack na yan lahat. So, para may idea lang ako. So, ayun. Ito, to? Ground, pork bones
Kasi ang daming, so mga, ano lang to, 3 piraso. Yung sa aming once a week na pork. So, ayan. At eto, ang dami pang I'm so happy na marami pang sobra, no? Sa itlog. Kasi, actually, medyo napastraight kami ng egg talaga, no? Parang sa, namin may egg. Pero si Papa kasi, nangangati na naman siya, kaya stop na naman siya sa egg. So, ayan, ang dami pang, isa pang tray yung natira. Pero dito, wala nang laman. Tapos, eto, yung nun pa itong baso. Si Hagrid talaga, Diyos ko. Ito yung anak ko, grabe, ha. Ito, bigay ito kagabi ng, tawag dun, sa aking sister-in-law. Ang dami pang natira, oh. Sabi ko, ang dami pang natira, guys. Eto, hindi ko pa nga nagalaw. Hindi ko pa nga yung isang spinach. So, ayan. Diyos ko, Lord. Lilinisin ko lang siya. Tapos dito, wala na. Ito yung bago namin na ketchup. Lalagay ko na lang dito para hindi siya magamit. Ito yung mauna. So, ayan. So, ililista ko din ito. So, meron pa pala akong dito. Bihon. Kasi bumili ako ng bihon ng last. Lagi ko siya sa kasi baka ng mga ipis. Kaya ayan. Hello guys. So dito yung ko. Pamangkin ko ng asawa ko. Nagustuhan niya yung orange. Say hi. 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 Say hi. Kung ano gusto niyo yung orange, ibibigay ko na lang sa kanina yung isang gusto niya yung orange si Hagrid kasi hindi siya mahilig sa orange, guys. Yung hilig niya talaga, grapes, kumakain siya ng grapes, pero ni Papa, pag hindi mo talaga bibigyan ng apple, like sa gabi, or basta anytime na hindi sila mahilig kumain ng prutas, except sa papaya, pag nandyan sa yung ready na kinakain nila yon. Pero yung mga apple, mga ganyan, kailangan pa silang bigyan talaga. So, ganun ako, binibigyan ko silang dalawa, para ayun, hindi talaga siya bakit baby, hi baby, uli na kuya, mana 5 minutes ha. Grabe yung laro nito ito, grabe yung laro niya, guys. Hindi ko alam saan ito napupunta kanina. Diyos ko, grabe na bata ito. Pag-uwi, Dutch meal agad. No more. Tignan niyo yung anak ko. Very good, anak. Oh. Uy, no. Water. Sira.